Hello mga best friend! Ako po si Consel Joanne Calderon at inibitahan ko po kayong lahat na i-like, share, and subscribe at huwag kalimutan i-click ang notification bell para matuto ng marami pang potahe mula sa The Simple Rich Menu. Muli po, ako po ang inyong best friend, Consel Joanne Calderon. Mga dudes, ang inyong senior na vlogger, Rick. Mga dudes, ngayong umaga ay samahan niyo muli akong magluto ng isa na naman pong simpleng lutuin na tinatawag natin chicken soy. Ito po ang request ng ating kaibigan na si Councilor Joanne Calderon. Simple-simple lamang po ito at napakabilis lutuin. Tara, samahan niyo ako. Okay pa mga dudes, ito po ang ingredients na ating ilulutong chicken soy. Unang-una po, meron po tayong 2 quarter leg na chicken. 2 piraso po ito. Gagamitan po natin ng star anise at ng cinnamon bark. Okay? Ayan po. Meron po tayong bawang at luya. Siyempre po, gagamitan po natin ng 5 spices. Meron din po tayong oyster sauce at ang ating soy sauce. Mayroon din po tayong sesame oil at ang ating cooking wine. Gagamitan din po ito natin ng tubig. Mamaya po ay ipakikita ko sa inyo kung paano ito lutuin. Napakasimple lamang po nito. Okay po mga dudes, at ngayon po ay sisimulan na natin ang pagluluto. Ayan po, lagyan po natin ng mga 5 ganito or cups ng tubig. Mga 5 cups po ng pantakan natin ng bigas sa rice cooker. Ayan. Lagay po natin ang ating cinnamon bark at ang ating star anise. Ating pong bawang at ang ating luya. Lagyan po natin ng 1/2 cup ng soy sauce. Mga 2 tablespoon oyster sauce. Ang ating pong cooking wine. At ang ating sesame oil. Lalagyan po natin ng 1/2 tablespoon ng ating 5 spices. Lalagyan din po natin ng sugar. Hindi ko po ito naisama sa intro sa video, pero may sugar po tayo. Yan. Mga half cup po or
3/4 cup ng sugar. At papakuluan po muna natin ang ating mga ingredients. Mamaya na po natin kukumpletuhin ang ingredients kung may kulang pa. Hintayin lang po natin siyang kumulo ng kumulo. Okay po mga dudes, tignan na po natin ang ating nakasalang. Ayan po at nagkukuluan na. Tikman na po natin kung sakto na po yung lasa. Ayan. Since kulang po ng konting tamis, dadagdagan po natin ng 2 kutsarang asukal, bali 1 cup na sugar na po ang ating inilagay. Ayan. Hintayin po muna natin na kumulo ng todo. Ayan po. Ayan po at nagkukuluan na ng todo. At ilalagay na po natin ang ating chicken. Ayan. Hayaan po natin siyang makuluan ng todo. Ayan. At mamaya po ay babalik rin natin ang ating nakasalang na chicken. Okay. Takpan po ulit natin. After 20 minutes po ay babalik rin natin ang ating nakasalang na chicken. Another 20 minutes. Ayan, antayin po natin siyang kumulo ng kumulo. Simple lamang po ito. Again, shout out po to Councilor Joan Calderon. Okay po mga dudes, after 20 minutes, babalik rin na po natin ang ating nakasalang. Ayan. Balik rin lang po natin para pantay po ang luto. Medyo nakukulangan po ako sa alat kaya dadagdagan po natin ng mga 2 kutsarang toyo or soy sauce. Okay. Antayin po natin siyang makuluan din. Another 20 minutes. Takpan po ulit natin mga dudes. Okay po mga dudes, after another 20 minutes, tignan na po natin ang ating nakasalang. Ayan. Luto na po ito pero antayin po natin another 10 minutes para pagbaliktad. Ayan. 10 minutes, okay na po ito. Ayan. Sandali na lamang po at luto na ang ating chicken soy. Okay po mga dudes. Ayan. At luto na ang ating chicken soy. Papatayin na po natin ang ating kalan. At hayaan lang po natin dyan ng mga 20 to 25 minutes bago po natin hanguin. Ayan. Okay po mga dudes, after 20 minutes, ayan po, hahanguin na po natin ang ating chicken soy. Ayan.
Ayan na po ang ating chicken soy. Ayan po na muna natin mga 10 minutes bago natin siya hiwain. Ayan po, luto na ang ating chicken soy. Ganyan lang po kabilis yan at kadaling lutuin. Mga dudes, eto na po ang ating chicken soy. Thank you for watching and please subscribe. Don't forget to like and share the videos. Thank you.